So, meron tayo ngayong Dell Inspiron na laptop and na-test ko na ang hard disk if it is working and lumabas na hindi siya gumagana. So, ang kadalasan na nangyayari sa mga hard disk ay dahil sa mounting nila, walang dampeners ang mga laptops ngayon, and ang mga hard disk is susceptible sa mga vibrations. Ito, nakikita nyo itong points niya na walang dampeners. So, pag nag-vibrate yung laptop is nadadamage yung hard disk. Ito yung hard disk niya. Nadadamage yung hard disk niya dahil sa vibrations. Kasi, itong mga ito is napaka-sensitive sa vibrations. Madali silang masira. So, it is advisable na magpalit kayo ng SSD. So, kung magkakabit kayo nito, dapat first, tanggalin nyo muna yung battery before doing anything else. No? Kasi, baka kung ano mangyari sa laptop. So, meron diagnostic na nangyayari ngayon sa laptop na to. Ngayon, nandito yung installer ng Windows. I-install na natin dito yung bagong OS. Kasi nga, damage. So, ngayon, ibuboot siya sa boot manager. Doon. So, meron tayo. Yan. Ayun, ibuboot natin yun. And, i-install natin yung Windows 10 dito sa machine na to. So, hindi ko muna siya skill nose para ma-sure ko kung anong pwedeng gawin pa. So, I have to set it to airplane mode para makapasok ako. So, yon, let's go! Nakapasok na tayo. And, account. We are in. So, yun na. So, okay na. Ko-close na natin tong laptop ngayon and we'll finish it out. Ayun, kita ko na. Ay, naku, hirap talaga pag nahuhulog yung mga screws. Yan. So, tetest natin ngayon kung anong boot up time niya. 1, 2, 3. Thank you kay D. Cortez sa pagtitiwala ng pagpapapalit ng faulty niya na hard disk into an SSD. Here's a read and write speed of the SSD. Bye.